Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so good morning mga paps. Kumbaga, ito yung start ng series na sisimulan natin for this channel, itong ating YouTube channel. Naisip ko kasi gumawa ng mga video na parang kumbaga product review. So magsisimula tayo sa mga car care products na meron na ako. So yung iba kasi doon is parang nabili ko lang pero hindi ko never kong nagamit. Yung iba naman is regular ko nang ginagamit. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga products na regular na ginagamit ko. Sasabihin ko naman kung ginagamit ko siya regularly or tsaka yung mga nabili ko lang na hindi ko pa nagagamit. Ngayon, lahat po ng product na i-review ko, lahat po, hindi po sponsored. Unang-una, hindi po sponsored. So, expect an honest review galing sa akin. Good or bad, sasabihin ko sa inyo kung ano yung talagang sa tingin ko, kung effective ba yung product, worth it ba siya para sa presyo, tapos ano pa ba, syempre kung ano ba to, kung sulit, 'di ba? So magsisimula muna tayo mga paps sa saan ba to? Sa mga siguro yung car care in terms of wax, yung upholstery cleaner, mga ano pa ba, shampoo. Hindi ko alam kung may car shampoo ako dyan, pero mostly ng mare-review natin ngayon is mga yung mga wax tsaka cleaners. Okay? Good day guys, this is another product review video, and today ito yung madalas yung nakikita siguro sa newsfeed ng Facebook nyo. We will be testing Ayxu foam cleaner. Ano ba yung basa dito? Ayxu foam cleaner. Yan. So meron siyang kasamang parang ano ba to? Brush, and ito ginagamit ko to guys sa mga sa carpet, tapos sa mga upuan. Pero ngayon lately hindi ko na nagagamit kasi yung VS1 yung ginagamit ko. Pero just to show you guys, this is 650 ml. Tapos nabili ko to parang, kung hindi ako nagkakamali, 220 pesos. Yan, 220 pesos. Sobrang laki naman na ito guys. Yung kanina parang 300 ml lang mahigit. Ito 650. And this is fresh lemon yung amoy niya. Legit to na fresh lemon. Para siyang pledge yung amoy niya. So, testing na natin guys. Okay, so hinati natin yung upuan sa dalawa. Ito guys, yung side na to is ginamitan na natin yung basics na upholstery cleaner. So doon tayo sa kabilang side using the Ayxu multi-purpose foam cleaner or foam cleaner. And same procedure yung gagawin natin mga paps. It's going to be 2 quick spray. Shake muna natin. And then 1, 2. So, yung consistency niya, actually, parang yung isa lang din, yung, ano ba to? Yung basics. Pero yung amoy nila, sobrang layo. Ito, amoy lemon. Yung sa basics, parang cologne, na medyo matapang yung amoy. Okay. So, ito, brand new, na paper towel. Lilinisan lang natin lahat niya, yung sa side niya. Ang bango na ito guys, grabe. Na-miss ko yung amoy niya. Ang tagal ko na kasi hindi nagagamit to.
Okay. So guys, check that out. Diba? Oh. So clearly guys, mas effective tong foam cleaner na to kumpara doon sa basics. Ayun guys, oh. See? So yun yung dahilan kung ba't yan yung ginagamit kong panlinis. Anyways guys, this is, hindi ko alam ba't may mga nakikita ako sobrang mahal ng benta. Parang 1,000 pesos or 999, dalawa na. Napakamahal nun. So ito, nabili ko lang to sa Lazada, 220 pesos lang. Ito. So 1 to 10, this is definitely siguro 9 yan para sa akin. Worth it? Yes, worth it. 650 ml, sobrang laki, 220 pesos, 'di ba? And also, tingnan niyo naman kung gaano siya ka-effective. Ayan, oh. See? Hindi ko man diniin, kumbaga pinunas-punas ko lang, and tingnan niyo naman yung comparison ng dalawa. 'Di ba? Clearly mas darker yung leather dito, meaning para sa akin mas malinis. Yan, pag ginawakan nyo, sarap, malinis. And also hindi siya nagdi-leave nung feel na parang masebo. So again guys, ito yung Ayxu foam cleaner. Hirap basahin eh. Ayun, Ayxu or Ayxu multi-purpose foam cleaner. Tapos, ito, maganda na ito, kung gagamitin nyo siya sa, kunyari, sa bubong, or sa carpet, meron siyang pang-agitate na brush. Ito. Yan, ginagamit ko rin yan, kaya may mga itim-itim na ganyan. Ginagamit ko siya sa carpet. So, yun lang guys. Hope you like the video. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.